Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So ayan, actually, katatapos ko lang maligo guys dahil aalis kami ngayon ni Hagrid. Dahil, mag-ano kami, mag-grocery. Hapon na ako nag-grocery guys kasi para maabutan ko si Papa. Pero ayan, umupo lang talaga ako dito dahil kailangan kong i-ano ito sa yung giveaway natin. Kasi matagal na ito guys. Hindi ko nabibigyan ng panahon. Pero eto, may mga giveaway na ako dito naka-ready. Actually, matagal na talaga po. Hindi ko lang talaga maano-ano. Pero ayan, simulan na natin dito diretso guys kasi magising na yung isa. So, ayan. So, unahin lang muna natin itong this one. I'm so excited dahil alam ko ang mga nanonood natin dito is mga nanay, may mga tatay din na hindi ko in-expect na mga lalaki ka lang nanonood sa channel natin tapos yun may mga mangilan-ngilang mga medyo bata-bata pa mga teenagers ayun. So kaya naisipan ko kasi gustong-gusto ko siya at plano kong bumili nito ng marami talaga. Pero yan, nagustuhan ko talaga siya sobra. So ganyan siya guys. Microwavable glass. Sobrang gusto ko siya. Ayan, actually may cellophane pa to, hindi ko pa tinanggal. Tayo na yung bahalang tumanggal kung sino mong makapanalo nito. So this is yun yung itsura niya guys. Ay, Diyos ko, nahulog. Ayan. Yan yung itsura niya. Ayan siya. Nakikita nyo ba? Piling-piling nyo nakikita eh. Pero ayan. Square siya. So, nagustuhan ko talaga siya kasi alam ko mga nanay at mga tatay yung ating mga viewers. So, naisipan kong eto na lang yung ipapag-giveaway ko. Dahil ko siya, recommended. Tapos meron siyang dito. Parang ba tawag dito? Ano ba sinabi nung landlady, sales lady, may sinabi siya dito eh. Para yung niya, pag nagma-microwave ka daw, ganyan, iaano mo daw siya. Ayan. O, ayan. So, eto, this is glass. So, I'm so excited. Hindi na ako mahihiyang ipapag-giveaway ito. Ang init, guys. So, isa yan. Pasok ko sa kanyang lagayan, sa kanyang lungga. So, ito yung kanyang Tapos, meron actually, ito, it's a notebook. Ang plano ko talagang ibigay sa inyo, guys, is actually, yung gagaya sa akin. Hindi ko pala nakikita ko na ba sa inyo yun? Teka lang. Yung parang napakita ko na sa inyo yung booklet ko na dinadala ko sa grocery. Yun, kasi hardbound talaga siya. Eto, nakita ko lang to sa sabi ko nagustuhan ko. Mas maganda kasi itong ganito. May nasusulatan tayo. Maliit siya. Tingin yung kamay ko. Nagpapasounds na naman sila. Yan, ganyan siya kalaki. Yung akin lang is very handy kasi mas maliit siya. Pasensya na guys sa maingay. Pero, eto yung laman niya. Ang ganda ng niya. Napakaputi. So, ayan. Let's get weird. Kasi alam niyo naman dito, sinasabi ko palati dito sa don't be normal, just, let's get weird. Kasi yun yung motto ni Dave Ramsey. Ang ingay. So, mamadiliin ko na ito. Tapos, eto guys, ito yung ginagamit ko. Nakikita nyo naman siguro sa mga meal plan ko, sa mga... Teka, papakita ko sa inyo, ha? Sensya na kayo sa maingay. Sobrang ingay. Papasaunsa naman yung aking kapitbahay. So, gagaya na ito yung ginagawa ko. Kasi it's, recommended ko siya. Kasi maliit lang. Every, pwede mo siyang ihang. Meron siyang ganito. So, ito yung, actually, ito yung nakikita nyo naman. Oh my God, ang lakas ng sounds. Nakikita nyo naman niya. Ito yung pinag-aanuhan ko sa aking meal plan. Pero, since transfer ko na yung meal plan ko dito sa frame, ito na yung pinaglalagyan ko. Yung frame, yung may mga MWF, dyan, mga kung sinusulat ko dyan. So, tinransfer ko na siya. So, ito na lang yung ginamit ko kasi nasira yung pinagsulatan ko ng aking to-do list at saka yung aking mga routine. So, dito ko na siya isinusulat. So, yun.
So, kaya ito yung ano, and meron akong isasali na pen para diretso niya siya magamit. So, black na lang yung naisipan ko na, okay, black na lang po. Kasi may iba-ibang kulay ito. Pero sabi ko, eto na lang. Kasi, para, ano siya, hindi siya, baka ayun yun yung mga color. So, yun. So, yun lang guys. Yun lang yung ipapag-giveaway ko sa inyo. Sana ay, kung hindi nyo naman bet itong giveaway natin today, maghintay na lang kayo sa 10k natin na giveaway. Na sana ay magawa ko agad-agad. No? Kasi malapit na din naman tayo mag 10k. Pero eto, sa 5k pa ito na giveaway guys ha. So, ayun. Sana ay nagustuhan nyo. Kung hindi nyo nagustuhan, wait na lang kayo sa next na giveaway natin. So, ayun. So, kailangan ko magpaalam guys. Ay, by the way, bago-bago pala. Kasi maingay kasi nagmamadali ako. Ang gagawin nyo lang, syempre kailangan subscriber kayo dito sa channel natin, ano, at kailangan nyo lang i-share itong video na to, pagkatapos, share and like this video, and of course, mag-comment kayo sa baba, guys, kailangan nyo mag-comment kung, ano yung budget system ninyo, ilagay nyo lang dun. Kahit maikli lang kung ano yung ginagamit yung budget system. At maglagay lang kayo ng hashtag #OurFamilyBudget. So, yun. Yun lang guys. Yun lang yung dapat yung gawin. So, ayun. So, kailangan ko na magpaalam dahil mag-ready na ako. Magigising na yung isa. So, yun. I hope you guys enjoy. At pasensya na medyo minamadali ko ito, no? Kasi maingay na din. And, follow nyo ako sa Facebook, Instagram, OurFamilyBudget. Nakalagay yung link lahat sa description box. See you in my next video, guys. Babush!